Arestado ang 36 anyos na sospek na may kasong 2 counts of rape sa Zone 1 Barangay Lamongoa, Camarines Sur sa mas pinaigot na Charlie Manhunt Operation Cambasud Municipal Police Station sa pakikipagtabangan kan Goa Municipal Police Station, Regional Intelligence Unit 5 as in Provincial Intelligence Unit Team Camarines Norte. Mag-aalauna ning hapong kasudma. Pigkukonsiderarang sospek na rank 1 most wanted person sa Banwaan kang Basud, rank 7 regional most wanted, as in rank 6 most wanted sa probinsya kan Camarines Norte. Yung mga intelligence operative natin is yung mga informant nila, yan yung mga nagbigay ng impormasyon sa kinaroroonan nitong ating suspect. Yung residensya kasi niya ay sir, according to sa ating mga operatiba is na siya, bundok. So definitely, ang trabaho niya doon is related sa farming. Kung may trabaho man siya doon. Sa impormasyon, nilupigan kan sospek ang 13 anyos kaning aki, kang taon 2021, asin nasundan pa kang bulan ning mayungon niya na taon. Actually, itong biktima is ang kumukup sa kanya ngayon is ang kanyang tita. Tiyahin niya ang kumukup sa kanya ngayon kasi accordingly is kumbaga separated yung mga magulang nito and yung victim is nasa pangangalaga ng tatay. Sa presente, nasa kustudiya na kang Basud MPS ang sospek, nga ni atubangon ang patong-patong na kaso. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal.